American production. Kilos na kabataan, ang droga ay tigilan. Walang maidudulot ko sa di ng kabutihan. Imulat ang mata at upang inyong makita na ang kabataan sa ating bayan ang pag-asa. Hindi pa huli ang lahat para ito ay pagsisihan ng mga nagawang mali. Wala naman patutunguhan, pati inyong mga pangarap unti-unting nawawala. Kaya tigilan nyo na yan, wala kayong mapapala. Dahil hindi yan ang sagot at hindi yan ang kalunasan sa inyong mga pagsubok na kailangan lagpasan. At sana naiisip nyo ang sakripisyo ng mga magulang na ginagawa ang lahat. Wag lang sila sa inyo magkulang. Ngunit bakit ganoon hindi kayo sumusunod? Pauulit-ulitin ko, hindi kayo magtataguyod. Kung hindi nyo titigilan yan, paano na ang pamilya, ang magulang, kapatid? Balang araw sa'yo aasa. Tapusin mo ang pag-aaral, abutin ang mga pangarap. Makakamit mo lang iyon kung ikaw ay magsusumikap. At wag mong kalilimutan na tayo'y may Panginoon. Sa Kanya ka lang lumapit at sa Kanya bumulong. Kilos na kabataan, ang droga ay tigilan. Walang maidudulot ko sa di ng kabutihan. Imulat ang mata at upang inyong makita na ang kabataan sa ating bayan ang pag-asa. Kailangan na natin tigilan ng droga sa ating lipunan. Walang maitutulot to sa ating nakabutihan. Ultimo mga kabataan na impluwensyahan nito. Edad na 15 anyos natutong gumamit ng shabu. Ang iba ay nagrarugby, nagyoyosi, marijuana. Ang libay nila kasi papawala daw ng problema. Pero di nila alam kung anong magiging epekto. Utak ay mababaliw at lalaki kasira ulo. Kaya't nang maaga pa ang droga hindi talikuran. Mag-aral lang mabuti, sumunod sa ating magulang. Pagbabago sa sarili yan ang lagi niyong isipin. Kilos na kabataan, droga sa bayan ay pigilin. Ika nga ng matatanda, kabataan ng pag-asa. Magsumikap lang sa buhay, pangarap matatamasa. Lagi niyong tatandaan ang sasabihin kong rason. Hindi sagot ang pagdodroga sa inyong mga tanong. Kilos na kabataan, ang droga ay tigilan. Walang maidudulot ko sa di ng kabutihan. Imulat ang mata at upang inyong makita na ang kabataan sa ating bayan ang pag-asa. Kabataan, siya ang pag-asa ng ating bayan. Bakit marami ang nawawala ng kinabukasan? Dahil impluensya ng pinagbabawal na gamot. Kaya pangarap mo sa buhay ay hindi na naabot. Maraming di nakapag-aral at di nakapagtapos. At ang pambaon sa eskwela sa marijuana inuubos. At hindi mo naiisip ang iyong kinabukasan. Ikaw din ang magsisisi, ikaw din ang mahihirapan. Kaya hanggang may oras pa ay mag-isip-isip ka na. Talikuran mo na ang droga, sumunod sa iyong ina. Pagkat ikaw ang siyang gagawa ng pangarap mo. Wala namang mapapalas sa paggagamit ng shabu. Ito ang tamang panahon para iyon ang pag-isipan. Ang paggagamit mo ng droga wala namang mapapalas. Kaya sana ang aking payo ay magsilbing babala sa tao na naligaw ng landas at napariwara. Kilos na kabataan, ang droga ay tigilan. Walang maidudulot ko sa di ng kabutihan. Imulat ang mata at upang inyong makita na ang kabataan sa ating bayan ang pag-asa. Sana tigilan na natin ng mas mang bisyo. Dahil ang influensya lang nito, maraming buhay ang naglaho. Bata matanda nalulunggi sa ganito. Maraming kasong ganito sa rest nakabilanggo. Kaya hanggat maaga patigilan mo na ang pagtikim mo ng droga kung ayaw mong mabuwang. Nasa huli ang pagsisisi kung ayaw mong pagsisihan. Sa bilangguan na kayo ko at iyong pinag-isipan. Wala namang maidudulot ang gatong gawain. Shabu at marijuana sa lipunan alisin. Itama mo ang iyong buhay, ilagay mo sa sitwasyon. Sa tahimik lang, ang masamang bisyo ay itapon. Huwag niyong hayaan buhay umabot sa kritikal. At tayo'y magsama-sama, itakwil ang drogang ilegal. At nasa ating mga kamay, ikakaunlad ng bansa. Sundin ang bawat paalala at ikaw ay magtanda. Kilos na